Good morning mga kaspero. Ngayon, mamana ulit tayo. So, inagahan natin. So, 5:48, mag-aalas 6 ng umaga. Doon tayo sa spot na maraming GT. So, abangan na lang mga kaspero mamaya kung ano yung mga madadali natin. Same bangka pa rin yung gamit natin. At kasama pa rin natin sila Danny, Bro Dento. Ayan. Tapos, dito kami ni Bro Ryan. Saka si Kapadyak yung bantay natin. Ang drop natin dito sa spot, pating agad yung lumapit. Malaki na itong black tip na to mga kaspero. Napakabilis ng papunta sa atin. At ayun, umikot sa likod ko. Tiningnan ko baka kagatin tayo, pero hindi naman yan mga kaspero. Hindi naman katulad ng ibang pating na aggressive talaga. Eto, pag may napana ka, yun yung huhulihin niya. At merong kasamang giant trevally, kaso lang nandun sa malayo at ayaw lumapit sa atin. Nag-uug pa tayo at nagsandasting, ngunit hindi talaga lumapit. Gawa ng nabulabog ito ng pating mga kaspero. Pangalawang drop natin mga kaspero, same spot pa rin kung saan natin nakita yung pating kanina. Pagkababa ko dito sa ilalim, nagsandasting ako at tiningnan yung mga behavior ng mga bait. At ito na nga, biglang nagsialisan na naman itong mga triggerfish. Ibig sabihin, merong pelagic na paparating. At nung tiningnan ko nga, eto, dalawang giant trevally. Ang problema lang, medyo may kailapan ng konti at halos ayaw pang lumapit. Ngunit nung tinawag pa natin, lumapit talaga ng husto, kaya nung tinira natin, sapol. Unang isda natin, mamsa agad o giant trevally. Umabot ito ng 6 na kilo mga kaspero. Pumunta nga ako dito sa tabi dahil tinawag ako ni Bro Ryan dahil nakita niya dito yung Maori at nakapana na siya ng isa. Napakababaw lang ng spot na ito mga kaspero, around 6 to 7 meters lang. At ayan, lumapit sa atin yung isa, ngunit meron akong nakitang buntot na mas malaki. Hinintay ko na lumapit yun dahil mas malaking Maori yun mga kaspero, ngunit hindi na lumabas. Etong isa, napakalapit na talaga sa atin, nakailang balik na siya.
Ngunit hindi ko pa rin pinapana dahil yung hinihintay ko, itong mas malaki. Pero ito yung nasa harapan natin, nasa 3 kilo o mahigit pa yan mga kaspero. Ngunit hindi ko talaga yan pinana, gawa ng yung hinahunting natin yung malaki. Ngunit hindi lumabas kaya ayun, wala tayong napana. Laban sa agos, laban sa gutom. Hindi uso ang short. Dahil hindi natin napana yung Maori Sea Perch or kanlay, pumunta ako dito sa laot at nakita ko itong dalawang giant trevally mga kaspero. Sobrang laki talaga nito. Yung itim lang yung nakita ko, ngunit ito pala may mas malaking nakasunod sa kanila. Yung lalim pala nito mga kaspero, 11 meters lang. At nung napansin na ako, biglang lumapit, ngunit may distansya pa rin. Halos sagad yung single wrap natin mga kaspero bago tumagos dito sa Giant Trevally. At ayun, hinilata tayo palaot mga kaspero, kaya dali-dali akong umahon para hindi na tayo matangay sa ilalim ng isda dito dahil sobrang lakas nito. Dahan-dahan naman nung pagkahila, pero sobrang lakas talaga. Kaya tinawag ko yung bangkero namin para i-rescue at umakyat ako sa bangka para hilahin doon mga kaspero. Man, sa ilalim ng alon, one breath, one dive, one shot. Kapiraman, spearfishing, hindi lang content, may puso. Lumulubog na ang araw, bitbit ng Screenshot. pana, Ito yung binamano. handa na. Multiplied ni Bro Ryan. Try natin kung Tahimik lang ang paligid, sa ilalim buhay ang galaw. okay. Hindi dito basta laro. Dito sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat kalaban pero puso ang At eto na nga, pinahila ko kay Bro Ryan at saka second shot ko na rin para secured na yung trevally natin. Umabot ito ng 27 kilos mga kaspero, napakalaki, kaya hindi basta-basta na titira ka lang ng isda nang walang kasiguraduhan mga kaspero. Dahil isa ito sa mapanganib na isda dahil sa sobrang lakas, pwede nitong buhanin yung pana o kaya maputol yung tali o kaya hilahin ka pababa or mapulupot sa'yo yung tali mga kaspero. Kaya mas maganda talaga na laging safety yung unahin natin mga kaspero. Natutong Libat, bro. sumisid mag-isa, Libaw. walang airtime, panata. Panalang lakas ng loob, laban sa agos, laban sa gutom. hindi uso ang shortcut. Bawat isda may kwento. Bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo. Kapiraman, sa ilalim ng alon, one breath, one dive, one shot. Kapiraman, spearfishing, YouTube stories, tunay na buhay. Hindi lang vlog, may saysay, tradisyon ay binubuhay mula lolo hanggang ngayon. Pamanay, binabantayan. Kapiraman, sa ilalim ng alon, one breath, one dive, one shot. Spearfishing, hindi lang content, may puso. Nung naiangat na natin yung malaking trevally or giant trevally mga kaspero, same spot pa rin kung saan natin napana yun. Medyo naglalim na ako nito ng konti at ayan,
lumapit kaagad isang malaking trevally. Ngunit naghihintay pa tayo ng tamang pagkakataon, baka may mas lumapit ulit na mas malaki o kaya dugtutuna or king mackerel. Kaya hinayaan ko muna na paikot-ikot sa akin itong trevally. Hanggang sa hindi ko na ito napana mga kaspero, at lumayo na ito at di ko napana. Pero okay lang mga kaspero, dahil napakaraming isda dito sa spot na ito. Talagang diskarte lang talaga ang kailangan para makahuli ng mga pelagic. One shot, naman, spearfishing, YouTube stories, tunay na Saktong-sakto, ilang segundo pa lang na nakaambush ako mga kaspero, biglang nagsialisa na naman itong mga bait at lumapit kaagad sa atin itong giant trevally. Kaya binanatan ko na mga kaspero. Dagdag sa mga nahuli natin, malaki na rin ito. natutong sumisid mag-isa. Walang ayerta, panata, panalang lakas ng loob, laban sa agos, laban sa gutom. Hindi uso ang shortcut, bawat isda may kwento. Bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo. Gabi naman sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabi naman spearfishing, YouTube stories, tunay na buhay. Hindi lang vlog, may saysay, tradisyon ay binubuhay. Mula lolo hanggang ngayon, pamanay, binabantayan. Gabi naman sa ilalim ng alon. One breath, At this time, lumipat kami ng spot. Pero hindi naman malayo mga kaspero. Mga 50 meters away lang kung saan dati napana yung trevally kanina. Kaya dito ulit ako nag-ambush at tamang hintay lang mga kaspero. Dahil sa ganyang sitwasyon, lalabas lang bigla yung mga pelagic o kaya yung malalaking isda. At eto, meron akong target mga kaspero, papalapit sa atin. Isang napaka-espesyal na isda, red bass mga kaspero. Ayun, tinira ko na, sapul mga kaspero. Mayroon na tayong huling masarap na isda. Umabot din ito ng 4 na kilo mga kaspero. Panalo na. Ang tibay, lalim ng dagat, kalaban pero puso ang tunay na sandata. naman sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabi naman spearfishing, YouTube stories, tunay na buhay. Natutong sumisid mag-isa, walang ayerta, At habang nakaambush ako dito, meron na namang lumapit sa atin na dahan-dahan. Isang giant trevally ulit. Medyo distansya nga dahil bumalik na siya, pero inabutan pa rin ang shaft natin. At sapul na sapul, meron pa nga kasama. Andun pa baba, pero meron na tayong isa. Kaya ayos na yan mga kaspero. Malaki-laki na rin ito. Abot na rin ito ng 5 kilos. Panalo. sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabi naman spearfishing, YouTube stories, tunay na buhay.
Hindi talaga ako umalis dito sa spot mga kaspero dahil dito talaga napakaraming mga pelagic sa lugar na ito. Kung napapansin nyo, ayan, bigla na namang nagsialisa ng mga bait. At eto, nagkarirahan sila papunta sa akin. 3 GT, 1 dugtot. Pero itong dugtot yung tinira natin. Napakalaking dugtot ito mga kaspero. Umabot ito ng 13 kilos. Dagdag sa mga nahuli natin. Grabe, halos mga mamaw. Akala ko maliit lang mga kaspero. Sobrang lakas talaga ng dugtot na ito. Halos maubos yung 100 meters nating tali. Pero ayan, kailangan talaga natin na bilisan pataas para hindi na tayo mahila ng isdang ito. Dahil pagdating sa taas, pwede na tayong makipaghilahan mga kaspero. Pero sobrang lakas talaga. Kaya hindi ko na binigyan ng line pa. Hinatak ko na ng hinatak mga kaspero hanggang sa nanghina na ito at naidala ko na rin mga kaspero. puso ang tunay na sandata. Kapiramal sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Kapiramal, spearfishing, YouTube stories. Tunay na buhay. Dugtot pura. Natutong sumisid mag-isa. Walang airtime. Panata. Panalang lakas ng loob. Pagka-secured ng dugtot tuna natin, nag-ambush ulit ako. Kung napapansin nyo, ayan oh, napakaganda ng pormahan ng mga bait. Pag ganyan kasi, ibig sabihin, meron na namang pelagic. At eto, papalapit sa atin, isang giant trevally ulit. Kaya, tirahin na natin hanggat nandyan sila. Tirahin na natin mga kaspero para makapaldo tayo ngayong araw. One dive, one shot. Kapiramal, spearfishing, YouTube stories. Tunay na buhay. Hindi lang vlog, may saysay. Tradisyon ay binubuhay. Mula lolo hanggang ngayon, pamanay binabantayan. Kapiramal sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Kapiramal, spearfishing. At eto pa, napakaganda ng pwesto natin. At pagkababa, ayan agad. Papunta kagad sa atin itong Black Giant Trevally. Dahan-dahan pang pupunta sa atin. Ngunit tinira na natin para sureball na makukuha agad natin itong Trevally. Pandagdag ulit sa mga nadali natin. Pusok talaga. Napakalakas talaga ng Trevally ito. Laro dito sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat kalaban pero puso ang tunay na sandata. Kapiramal sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Kapiramal, spearfishing, YouTube
this time, last dive ko na ito mga kaspero. Dahil mag-aalas 12 na ng tanghali. At gusto na namin umuwi dahil paldo na. At lumapit itong Black Giant Trevally ulit mga kaspero. Sobrang lapit na nito sa akin. At ayan, napansin ko na merong mas malaki sa likod mga kaspero. Kaya yun yung hinintay ko na lumapit sa atin. Hindi ko na pinana yung isa. Ang problema lang, lumiko yung malaki papunta doon sa laot. At ayun, wala tayong napana. Pero ayos lang dahil nakarami naman tayo mga kaspero. Dito na kami mga kaspero, nakauwi na. At ito yung mga nadali natin. Grabe. Nakadali tayo ng mamaw na Giant Trevally, tsaka dugtot tuna. Malaki din. Tingnan nyo yan mga kaspero. Harvest talaga. Tradisyon ay binubuhay mula lolo hanggang ngayon. Pamanay binabantayan. Ay, betsite, betsay. Gabi naman 30. sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabi naman spearfishing, hindi lang konti. May puso